Spicy nga. Kami ngayon ay magmumukbang ng fire noodles. So, now kasama ko pa rin ang aking habibi, ang aking husband. Oh, yeah! Ready ka na? Well, guys, ayoko talaga ng spicy. Oh, no! Pero yan yung pinili niya. No choice. Yes. So, this is old challenge pero I want to try. So, sana guys, supportahan nyo kami. And paki-comment down below na lang if you want us to do some mukbangs At na kung pwedeng pwedeng naming coming from you, suggestion. At also, kung ano yung dapat namin ang changes sa mga videos namin. Bakit malungkot ka? Di naman, kasi spicy talaga guys. Ayoko talaga nun. Pero, okay lang. Spicy nga. Yan, may cheese, hindi nga lang siya halata. Try ko na, for the first time. Kainin ko muna yung Bokki. Bokki? Ano yung Bokki? Rice cake. Ah! Ice cake pala yun. Ang angang! Basta tusok-tusok lang guys. Ang sarap! Aminin mo, masarap na maanghang. So, Bokki. I need the milk. Nakahanga na siya. Mahinang nilalang. Mga mahihinang nilalang. Guys, Raga. Wait lang. Yan lang mga galing siya. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa to. So, this is our challenge. We cannot say no! Grabe. Nakakaiyak naman to. Masarap siya kaya lang sobrang anghang talaga. Grabe. Nakakaiyak. Pero ang sarap ng Bokki guys. Super sarap. Sobrang anghang. Pagkakain mo, burn agad yung fats mo. I think we need chocolate. Should remove the spicy. That's why you have the milk. No, chocolate is more better. No? Grabe. Itong pinakamaanghang na noodles na natikman ko, grabe. Oh, it's just no? Meron pang mas maanghang dito. Well, I hope di natin i-challenge yun. Oh, no! Mahirap at di ako marunong. Ewan ko sa kanya kung marunong siya.
Whew! Kakayanin. Kakailang pakyata ako ng milk dito. Ooh. Pwede ba break time muna? Cheers. Milk, para tumungkad. Hoping pa din. Wala pa po kami sa kalahati. Pero grabe. Mas madami nga ako nakakain sa'yo eh. Wow. Really, nigga? Nakailan dakot na ako, tapos mas marami ka pa rin kinakain. Guys, the best. I recommend seaweed snack. Bitsura ko ngayon. So, instead na kape, pwede nyo gamitin alternative guys. Magigising talaga kayo. Try nyo din to. Grabe. Ano bang ginawa ko? Bakit ba tayo napunta sa mukbang na content? Sinisirsi ko yung virus na to. Kaya tayo nagbumukbang ngayon. May kumuha na ng chocolate. Chocolate. Pampatanggal ang hang. Ang alam ko talaga ang mga sugar. Pampatanggal siya na. Tingnan niyo po yung asawa ko. Yung kung uulitin pa niya itong kalokohan na to. Hirap na hirap din siya eh. Ang sarap, parang kumain ako ng onigiri. Onigiri. Tingnan mo. I love you. I love you more. Ooh. Strong. Oh, grabe. Guys, suggest naman kayo dyan. Suggest naman kayo dyan ng mga pwede nating i-mukbang. Parang ayoko lang sumubo. Hindi ko yata kayahan. Okay, yan. Hindi ako kumakain ng Bokki. Ano ako? I like this kasi favorite ko yung onigiri. Parang nanasama ko siya dito. Diba? Oo nga. Nice. Ewan ko kung ano na naman tinatry niya. Sarap. Ito na ang una't huling
mukbang na ganito gagawin ko. Grabe. Sobrang anghang. See? Sabihin niya, mas marami daw siyang nakakain. Samantalang, pang ilang plate ko na to. Hindi kakayanin, guys. Mas masakit pa to sa heartbreak eh. Yung yung parang, yung tipong sinisipon ka pero hindi mo alam, lumabas na sa ilong mo yung sipon mo. Grabe. Unconscious yung ilong mo eh. Nakakabusog siya. At dahil marami kami nainom ng milk, so sobrang anghang. Mas lalo kami nabusog. In fairness, masarap yung Tteok Bokki, no? Hilo na ako. So, kakain pa ba natin yan? Sarap lang. Guys, abangan nyo ang aming next mukbang. May naisip na kami. Diba? Ayoko ng cheese. At, thankfully guys, hindi yun spicy. Ito yung tipong mga papa. Oh my God ka guys. Oh my God. Sobrang spicy. At hakalati ko na po ah. Ubus ko na nga eh. Ako lang umubos eh. Really, nigga? Pabaliw-baliw ako dito sa pagkain na to. Sa'yo yan. Ayoko na. Guys, maawa naman kayo sa akin. Hindi ko na kayang kainin to. Maganda kasi dapat sinishare to eh. Oh. Oh no. Oh, gusto na. Final, ayoko na final. Ayaw mo na nung seaweed? Sa'yo na yun. Finally guys, ubos na siya. So yan. Samyang fire noodle. Ibigo seaweed. At meron din akong na-haul sa Korean store na vitamin C candy. Seryoso guys. Meron pang mas manghang dito. Siguro okay na kami dito. Try na namin eh. Oh! Sarap. Wala yung do not eat. Maraming salamat guys kasi meron pa rin namang mga mangilan-ngilan na nanonood sa amin, no? Pero sana, hopefully guys, isubscribe nyo naman kami para lumaki yung channel natin. So, suggest lang kayo guys. Suggest. Excuse me po!
Hindi po yung coronavirus. Yes lang kayo, oo. O yan. Nang pwede nating i-mukbang while we cannot go outside because of the pandemic. Huwag din kayong lalabas, guys. Kasi, delikado, alam niyo na. Mayroon magkasakit. So, ayan. Yan ang payo ko sa inyo, guys. Ayan. So, we're done. Bye!